Sa ngayon, si Jimel is 10 months and about 3 weeks. Okay. So, dito sa bedroom ni Jimel, sa bedroom namin, ilaw. Tapos, utusan natin si Jimel magpatay ng ilaw. Okay. Hey, Jimel! Bye-bye! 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 Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye. Okay? Jimel, please switch off the light. Switch off the light. Let's go. Switch off the light. Go. Ayan si Jimel. Switch off the light na si Jimel. Switch off the light, Jimel. Go. Switch off the light. Jimel, switch off the light. Go. Ayan na. Switch off the light na. Where's switch off the light? Switch off the light. Switch off the light, Jimel. Yan na. Switch off the light, please. Oh. See? No more lights. Good job. Jimel, switch on the light, please. Switch on the light. Come on. Ayusin mo. Oh, thank you. Oh, sit down, sit down. Sit down, Jimel. Sit down, sit down. Sit down, come on. Sit down. Sit down. Sino ang takuri? Ako. Sing tayong takuri? Ano ang problema ni Daddy? Ang problema ni Daddy. Sing tayong takuri. Ako si Takuri. Sing mo takuri muna. Si Takuri muna tayo. Sige. Okay. Okay, ready? Sing. Sino Takuri? Ako si Takuri. Diyan si Mami niya. Si Mami. Yan si Mami. Inutusan ko Mami. Mag-switch ng light. Marunong na siya. Okay. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Bye-bye. Okay. Tama na. Punta tayo sa piano, nak. Tara, piano tayo. Karga ni Daddy to. Kargahan ni Daddy na. Come. Kunin yung piano tayo. Come up, Daddy. Up. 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 Oh. Good job. Punta kami sa labas. Nagluto si Mami ng hipon. Kumakain na si Mami. Hi, Mami. Hi, Mami. Nagluto si Mami ng hipon ngayon. Kita. Oh, ang sarap ng pagkain ni Mami. Ayan, oh. Oh, hipon. Punta kami ni Jimel sa music room. Piano kami ni Jimel. Piano tayo, piano. Piano tayo. Piano kami ni Jimel. Yan yung piano namin ni Jimel. Dito namin ilagay ang video. Ipatong natin. Pops. Kuha kayo tayo dito. Go.